Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ramon. Taong 1950. Kapaz, Tarlac. Ang binatang si Ramon ay edad 18 taong gulang pa lamang ng mga panahong yon. Ang trabaho niya ay ang pangunguha ng panggatong sa kagubatan at mangalap ng mga kagamitang maaari pang isalba na tira sa nagdaang digmaan. Ibinibenta niya ang mga kalakal na nakukuha niya kasama ng mga kahoy sa bayan at ang napagbebentahan ay ipinambibili niya ng pagkain para sa pamilya. Kasama niya ang ama sa pagbabiyahe ng mga ito gamit ang isang kareta o paragos na sinasakyan nila papuntang bayan. Ang kareta ay isang maliit na kariton na karaniwang hinihila ng kalabaw. Ito ang nagsisilbing katulong nila sa paghahanap buhay at pagbubuhat ng kalakal. Si Ramon ay binayaan ng isang maamong muka at may matikas na pangangatawan dahil sa halos araw-araw na nababatak ang kanyang katawan sa mabibigat na trabaho. Masipag, maaasahan, matapang at matalino ay ilan lang sa hinahangaang katangian sa binata. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil kapos sa pananalapi ang kanyang mga magulang. Idagdag pa ang nangyaring kakatapos na digmaan na mas lalong nagpalugmok sa buhay ng tao. Kabilang sila sa maraming maralitang pamilya na unti-unting bumabangon pagkatapos ng pananakop ng mga Hapon. Ang lupa sa bayang ito noon ay tuyo at mahirap mabuhay ang mga halaman o gulay. Tanging ang nakakatagal sa init ay ang mga kamote at gabi. Kaya ang mga tao ang pangunahin nilang ginagawa ay ang paghahanap sa gubat ng mga maaari nilang ibenta para mapagkakitaan. Ang mga tao sa baryong ito ay larawan ng isang salat, ngunit may tahimik na pamumuhay. Subalit meron silang inaalagaang sikreto. Ito ay ang paniniwala na merong aswang na naninirahan sa kanilang puok. Hindi nila ginagambala ang nilalang na ito sa kanyang tirahan. Hindi rin sila lumalabas ng kanilang kabahayan kapag sumasapit ang gabi upang hindi maistorbo ito sa mga ginagawa sa dilim. Isa rin sa pang-iwas nila sa nilalang na ito ay ang pag-aalaga nila ng mga hayop tulad ng baboy upang pwedeng ipakain sa aswang nang di na ito mangbiktima ng tao. Ang lugar na kinakatakutan nila ay ang isang maliit na bahay na gawa sa pinagpatong-patong na bato. Nakatayo ito malapit sa gilid ng ilog sa gubat. Meron itong taglay na malakristal na tubig. Subalit sa kabila ng kagandahan nitong tinataglay, ay walang sino man ang nagtatangkang ito ay lapitan o gawing liguan. Ang lugar na yon sa gubat ay tinatawag nilang Bangis at doon ang sagradong lugar ng isang aswang na kung tawagin nila ay Tangisngis. Ang lahi at uri ng aswang na ito ay narinig lamang ng iilang tao na naninirahan sa isang baryo sa Kapas. Ayon sa mga ito, wala itong pinipiling biktimahin basta kumalam ang sikmura. Ang kanilang pangbibiktima ay 3 araw ng pagitan. Dahil kapag nakakain na ito, ay 3 araw bago ulit ito lalabas upang maghanap ng makakain. Hindi puso ang kanilang kinakain, kundi tanging bituka lang ng tao at sariwang dugo naman ang nagsisilbi nilang tubig na pangpawi sa kanilang uhaw. Ngunit hindi tulad ng mga kilalang aswang sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas, ang Tangisngis ay walang nakakaalam ng tunay nitong anyo.
Ngunit pinaniniwalaang kaya nitong makihalubilo at namumuhay ng normal kasama ang ibang tao. Isa si Ramon sa umiiwas sa bahaging yon ng gubat. Lumaki kasi ito sa iba't ibang kwento ng kababalaghan at kasawian ng mga taong napapadpad doon. Lumaki rin siya sa babala at paalala ng ama na huwag aapak sa bahay na bato o lalapit man lang sa lugar. Ang bahay na ito ay ginawa ng di kilalang tao noong panahon ng ikalawang digmaang daigdig, taong 1942. Nang naganap ang tinatawag nilang Death March o Marcha ng Kamatayan, na kung saan pinaglakad mula Bataan hanggang Kapas ang mga bilanggo ng digmaan. Nagsimulang mauso sa mga kabahayan ng paghukay sa ilalim ng lupa upang magsilbing taguan ng mga taong takot madamay. Pinili nilang magtago sa dilim at init upang makaiwas sa tumitinding paglaganap ng pagpapaula ng bomba noon. Ngunit kahit hindi nagkukulang ang mga katandaan sa mga pangaral ay meron pa ring mga kabataan na matitigas talaga ang ulo at hindi nakikinig. Isa na rito ang kwento sa pagkawala at pagkamatay ng kaibigan ni Ramon na si Argo. Isang gabi dahil sa labis na kalasingan sa ininom na tuba, ay napadpad ito sa gubat at di sinasadyang napalapit sa bagsik. Dahil nakakaramdam na ng labis na pagkahilo at tuluyan na itong nilalamon ng espiritu ng alak, ay nagawa nitong pumasok sa pintong yari sa pinagtagpi-tagping tabla upang magpalipas ng gabi. Bagamat alam niyang yon ang bahay na bato, ay hindi ito nagdalawang isip na magpahinga doon dahil hindi naman ito naniniwala sa mga kwentong nilikha lamang ng kanilang kapitan at ng iilan nilang kapitbahay. Ayaw pa rin kasi nitong umuwi sa kanila dahil iniiwasan niya ang posibilidad na mabungangaan siyang muli ng kanyang ina. Pagpasok niya sa loob ay madilim ito at walang pumapasok ng liwanag. Maliit lang ito at kasya lamang ang katamtamang laki ng katawan ng isang tao. May nakita siyang isang katre na gawa sa kahoy. Walang pag-aalinlangang nahiga ang binata doon at ipinahinga ang katawang lango sa alak. Maghahating gabi na noon. Nang payapa na siyang natutulog ay hindi na niya namalayan ang pagdating ng isang lalaking walang damit pang itaas. Naglalangis ang katawan nito dahil sa pawis. Malaki ang naging pagkakangiti nito nang makita ang naghihintay na pagkain sa kanya. Halos kakatapos lang din itong manginain ng hayop mula sa mga alaga ng mga tao sa baryo, ngunit bigla itong natakam nang makita ang nakahigang binata. Tila nalalasahan ito sa kanyang bibig ang linamnam ng pinakamasarap na karne na ayon sa kanyang panglasa bilang aswang. Nilapitan nito ang lalaki at walang pag-aalinlangang hiniwa nito gamit ang matatalas ng kuko ang tiyan ng kanyang biktima. Dahil sa sakit na naramdaman ay biglang napamulat ng mata ang lalaki, subalit huli na ang lahat. Agad din itong binawian ng buhay at di man lang nagawang sumigaw dahil sa pagkabigla. Agad inilabas ng aswang ang bituka at simulan nitong lantakan at sairin ang dugo ng nangingisay na katawan ng lasinggerong binata. Lingid sa kaalaman ng mga taga-baryo, matagal nang nambibiktima ng tao ang tangisngis, subalit sa malalayong baryo ito ng bibiktima upang di gambalain ng tao ang kanyang tahimik na paninirahan sa bahay na bato. Habang isinasagawa niya ang pagkain sa kanyang biktima, ay di naman matigil sa pag-alulong ang mga aso sa baryo. Tanda na may nagaganap na di magandang pangyayari. Kinabukasan ay nasaksihan ni Ramon na nagkakagulo ang mga tao sa tanggapan ng kanyang ama na si Apo Lakay.
Ang kanyang ama ang punong barangay at nangangasiwa ng katahimikan sa kanilang baryo. Narinig niyang pinag-uusapan ng mga ito na nawawala si Argo. Iyak ng iyak ang ina at sinabing hindi umuwi ang anak sa kanilang bahay simula pa noong nagdaang gabing nakipag-inuman ito sa mga lasinggero niyang mga barkada. Hinanap nila ito ng ilang beses at nakarating na sila sa iba't ibang lugar, subalit hindi pa rin nila natatagpuan. Nang marinig ito ay nagpasya si Ramon na sumama sa paghahanap. Sa isip-isip niya, baka nakatulog lamang ito sa kung saan dahil sa kalasingan. Kabisado niya ang kaibigan na kapag lasing, kung saan abutan ng antok, ay doon mahihiga, maski sa gitna pa yun ng daan. Ngunit, hindi pa rin nila matagpuan ang binata. Bigo sila maski malibot na nila ang halos buong baryo. Isa na lamang ang hindi pa nila napupuntahan. Ito ay sa lugar ng bagsik o sa may tabi ng magandang ilog. Biglang nakaramdam ng kaba si Ramon. Ngunit dahil kinatatakutan at pinagbabawal ang pagpunta doon, ay hindi nila hinanap doon ang kaibigan. Inabot din ng halos 2 linggo ang pagkawala ni Argo. Dahil doon, ay mas naging mapagmatsyag at alerto ang mga tao. May kutob na kasi silang may di magandang naganap sa binata. Ayaw nilang mangyari na maski ang kanilang mga anak ay mawala tulad ni Argo. Mabilis din ang naging responde ng baryo dahil sa kanilang kapitan na si Apo Lakay. Bumuo sila ng samahan ng mga kalalakihan na magmamatsyag sa tuwing sumasapit ang gabi. Ginawa ito upang di na maulit ang ganoong klase ng pangyayari. Ipinagbawal na rin ang paggala sa gabi. Hanggang 5:00 na lamang ang lahat ng mga gawain. Bawal na rin ang mga lasing na pakalat-kalat. Bagamat di sila sigurado na aswang ang may gawa sa pagkawala ng lalaki, ay naging bahagi ng kanilang pag-iingat ang gawaing ito upang hindi na makapaminsala pa ang tunay na salarin. Samantala sa isang sulok ng kanilang bahay, ay ilang beses na inisip ng binata kung saan maaaring matatagpuan ang kaibigan. Matindi rin ang naging pakiusap ng mga magulang nito na maski bangkay na lamang ng anak ay kailangan lang nila itong makita upang mabigyan ng isang maayos na libing. May kutob ang binata na sa ipinagbabawal na lugar maaaring napadpad ang kaibigan niya. Isang desisyon ang nabuo sa kanyang isip. Hindi niya ito ipinaalam maski kanino. Pupunta siya sa bagsik at aalamin niya ang misteryo ng lugar na yon, kung bakit ito kinakatakutan. Kinabukasan ng gabi niya balak na isakatuparan ang kanyang plano. Habang rumuronda ang ama niya kasama ang mga tanod, ay pupuslit siya patungo doon. Kinagabihan ay nakita niya ang ama na nakaupo sa bangko sa tabi ng kanilang lamesa. Tinitingnan nito ang nakahandang hapunan na kanin at tapa ng karne ng baboy ramo. Tinanong niya ito kung bakit di pa kumakain at sinabing busog pa ang ama. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla na lamang tumitig sa kanya ito at muli ay pinagpayuhan siya tungkol sa bahay na bato. Anak, pinapaalalahanan kita palagi na wag kang pupunta o lalapit man lang sa lugar ng bagsik. Naiisip kong baka yun ang dahilan kung bakit nawawala ang kaibigan mo. Ayaw ko ring mawala ka katulad niya. Kaya hindi ko yun matatanggap. Tila nalaman ng kanyang ama ang binabalak niyang pagpunta sa pinaniniwalaang bahay ng aswang. Tumahimik na lamang ang binata at hindi na ito umimik sa ama. Hanggang sa may tumawag na ng pangalan ng kapitan galing sa labas. Isa ito sa tanod at ipinamamalita nito na natagpuan na ang bangkay ng binatang si Argo.
Kasabay ang ama at ang lalaki, mabilis nilang tinungo ang kinaroroonan ng bangkay. Ganon na lamang ang kanilang pagkagimbal nang makita ang sinapit ng kaibigan niya. Tulad ng kadalasang nakikitang nangyayari sa mga hayop na alaga, wakwak ang tiyan nito at wala ng bituka. Said na rin ang kanyang dugo. Halos maduwal si Ramon dahil sa tindi ng mabahong amoy mula sa naaagnas na bangkay. Sa kabila ng nakakaawang kalagayan nito, ay hindi takot ang namayani sa puso ng binata, kundi galit. Naiyokom nito ang kanyang dalawang kamao. Naglalaro sa isip ng binata ang hirap na pinagdaanan ng kaibigan. Nakita nitong nakadilat ang mata ng bangkay at kitang-kita ang takot na lumukob sa katauhan nito bago bawian ng buhay. Naging usap-usapan ng mga tao ang nangyaring yon at kumpirmado na nilang nagsimula ng kumain ng tao ang aswang. Dahil doon ay mas lalong nabalot na ng katakutan ng baryo at labis na nag-alala para sa kaligtasan ng bawat isa. Lahat ay naduwag at mas kinatakutan pa ito kesa sa naranasang pambubomba noon at sa digmaang naranasan ilang taon na ang nakaraan. Lingid sa kanilang kaalaman, ay nakakahalubilo nila ang taong may gawa ng bagay na yon kay Argo. Dahil ang aswang na tangis-ngis ay hindi naaapektuhan ng sikat ng araw. Isang uri ng aswang na di nakakapagbagong anyo, di tulad ng iba na kayang magbalat kayo at itago ang totoong muka sa katawan ng isang hayop. Muling dumating ang malaking dagok sa buhay ng pamilya nila Argos at ang ina nito ang naging biktima ng aswang. 6 na araw buhat ng matagpuan si Argos. Hindi malaman kung ano ang naging dahilan ng ginang kung bakit ito napadpad sa lugar ng bagsik. Gabi at tahimik na ang kapaligiran nang pasukin ni Aling Magda ang gubat na ang tanging tanglaw niya ay ang ilaw ng kanyang maliit na gasera. Nang marating niya ang bahay na bato, ay maingat itong pumasok doon. Nakita niyang malinis ang loob nito, ngunit nanunuot sa ilong niya ang amoy ng malansa na parang natuyong dugo at bulok na karne. Pinatay niya ang ilaw ng gasera upang hindi mapukaw ng atensyon ng ibang nagroronda sa gabi. Isa si Aling Magda sa naghahanap ng katotohanan sa mga totoong nangyayari sa bahay na bato. At mukhang alam na niya ang misteryong itinatago nito. Pumunta siya roon upang kumpirmahin ang katotohanan sa kanyang mga hinala. Natigilan siya nang biglang may kumaluskos mula sa bahay. Doon pa lamang naramdaman ng babae ang matakot. Nag-alala siya na kung sakaling totoo nga na nabubuhay ang aswang sa bahay na yon, ay di malayong buhay na niya ang tiyak na nakataya para sa gabing yon. Nanginginig ang kamay na pumailalim siya sa katring naroon. Hindi sa pinto palabas ang nakita niyang bumukas, kundi isang sikretong pintuan sa sahig ang nakita. Niluwa nito ang isang malaking lalaki. Tahimik lang itong umupo sa katre. Pigil na pigil ang naging paghinga ng nilalang na nagkukubli sa ilalim. Sa isip ay umuusal ito ng isang taimtim na panalangin na sana'y hindi siya matagpuan ng nilalang na kinakatakutan. Noon din ay nalaman niyang merong sikretong silid sa bahay na yon at doon nagtatago ang aswang. Hindi ka dapat nagpunta rito. Sinuway mo ang aking babala. Halos manlaki ang mga mata ng ginang nang malamang di na pala lingid sa pakiramdam ng aswang ang kanyang presensya sa lugar. Napatakip siya sa mata nang nakita niyang unti-unting yumuyoko ang nilalang upang siya ay silipin.
Kitang-kita ng babae ang mapupula nitong mga mata. At sa isang iglap ay naramdaman niyang may humawak sa kanyang paa at mabilis siya nitong hinila palabas. Inilapag siya nito sa katre at biglang kinagat sa kanyang leeg. Agad nitong sinupsop ang kanyang dugo. Walang nagawa ang babae. Tahimik lang nitong tinanggap ang kanyang kamatayan sa kamay ng aswang na pumatay sa kanyang anak. Bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Sa isip na lamang niya na mura ang nilalang. Tinawag niya ito sa kanyang pangalan bago tuluyang nilambungan ng dilim ang sarili nitong buhay. Agad simula ng aswang na kainin ang paborito nitong parte ng katawan ng kanyang biktima. Nang matapos siya, agad binuksan ang tagong silid at doon inilagay ang katawan ng kanyang bagong biktima. Doon nakalagay din ang mga katawan ng ibang tao na pinatay niya mula sa ibang baryo. Doon galing ang umaalingasaw na kakaibang amoy. Sadyang itinapon nito ang bangkay ni Argo upang maging babala sa mga tao na walang susuway, sa mga bawal, dahil kamatayan ang kabayaran sa katigasan ng ulo. Nandito ka na pala, Ramon. Kumusta naging pagroronda ninyo? Tanong ni Apo Lakay nang makita ang anak na pumasok sa munti nilang tahanan. Mabuti naman, Tay. Wala naman ako nakitang kahina-hinalang kilos sa ating lugar. Kayo po, kumain na kayo? Hindi pa. Balik kakatapos lang maglaba ng iyong ina. Kape na lang muna. Gusto mo ba? Wag na po. Mas gusto ko pong umidlip muna sandali. Pakigising na lang po ako kung kakain na. Sagot nito sa ama. Sakto namang dumating ang kanyang ina na may dalang mga labahin na isasampay na. Ang ina ni Ramon ay isang pipi. Siya, si Aling Esther. Bagamat may taglay itong kapansanan, ay mahal na mahal niya ang kanyang ina. Natapos ang maghapon, nakain tulog lamang ang nagawa ng binata dahil sa puyat sa pagbabantay ng kanilang baryo. Pagsapit ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, ay nakarinig ng kakaibang ingay ang mga tao sa baryo nila. Isang umaalulong na aso sa gitna ng kagubatan. Ang ingay na yon ay mas lalo pang nagpalala sa takot ng tao. Dahil nakapagpahinga ng nakaraang gabi, ay nanguha ulit ng panggatong ang binata upang mailako sa bayan. Sa kanyang paglalakad papunta sa gubat, ay nadaanan niya ang bahay ng dati niyang kaibigan. May mga taong papunta roon. Napansin din niyang nagkakagulo ang iilan sa mga kaanak nila Argo. Balisa ang kanilang mga muka. Ipinagpaliban niya sa araw na yon ang kanyang hanap buhay at lumapit siya doon. Nalaman nitong nawawala ang ina ni Argo. May lumutang na saksi at sinabing nakita nito ang ginang na pumunta sa loob ng gubat upang hanapin ang totoong salarin sa pagkamatay ng kanyang anak. Nakaramdam ng pangangalisag ng balahibo ang binata dahil sa nalamang mukhang seryoso na ang aswang sa pambibiktima nito, hindi lamang ng kanilang mga hayop, pati na rin sa mga tao sa kanilang baryo. Una na nitong pinatay ang kaibigan niya at isinunod naman ang ina. Doon nagsimula ang pagkagusto niyang malaman ng totoong salarin. Kung totoong aswang o isa lamang tao na may labis na galit sa pamilya. Kung bakit naman kasi matitigas ang ulo ninyo? Sinabi na ngang bawal pumunta sa lugar na yun, punta pa kayo ng punta. Malakas ang boses ng kanyang amang si Apo Lakay nang paparating ito sa tahanan nila Argo upang kumustahin at alamin ang nangyari sa isa sa kanyang mga nasasakupan.
Makikita sa mukha nito ang labis na pag-aalala at kalungkutan. Mas lalo pang nag-alala ang mga tao na kung hindi nila magagawa ng paraan ng pagpatay ng aswang, ay di malayong maubos ang tao sa nasabing lugar. Anak, nag-aalala ko sa'yo. Maaari bang huwag ka nang sumama sa pagroronda ngayong gabi? Maski ngayon lang. Kinakabahan kasi ako eh. Natigilan si Ramon sa narinig. Kasalukuyan niyang inaayos ang kanyang sibat at kawayang may ningas sa dulo. Ngunit nagmatigas ang anak sa sinabi ng kanyang ama. Kinuha niya ang mga gamit tsaka nagpaalam. Kung hindi ako gagalaw, sino? Halos lahat ng mga tao dito sa atin takot na sa tangis-ngis na yan. Tay, gusto ko ng katahimikan. Kaya aalis na ako ngayon. Sabi nito sa ama. Mababakas sa mukha ng lalaki ang labis na pag-aalala sa anak. Natatakot siya sa maaaring kahinatnan nito kung sakaling makaengkwentro ang kinakatakutang aswang sa kanilang baryo. Ayaw niya itong danasin ng anak at hanggat maaari ay nais niyang protektahan ito. Subalit, hindi niya masaklawan ang isip ni Ramon dahil may sarili na itong desisyon sa buhay. Ngunit alam ng kapitan na walang sinasanto ang tangisngis at nawawala ito sa sarili kapag nakakaamoy na ng katawan ng tao at dugo. Kasama ni Ramon ang dalawa pa niyang kaibigan sa pagroronda ng gabing yon. Habang naglalakad sila sa masukal na gubat, ay napansin nilang masyadong tahimik ang gabi. 3 na lamang silang nagbabantay dahil natakot na maging ang mga tanod na rumonda. Iniisip kasi ng mga tao na baka nagkakaganon ang aswang ay dahil sa ginawang pagbabantay ng mga tao. Ayaw nitong nawawalan ito ng laya sa panginginain ng mga alaga nilang hayop. Ngunit biglang humiwalay ang dalawa niyang kasama. Bago siya mapadpad sa bungad ng nasabing lugar, ay napansin niyang siya na lamang ang naroon. Ngunit bago siya iwan ng dalawa, ay nagbilin siya sa mga ito na kung sakaling di siya makakauwi, ay sabihin sa kanyang ama na nagpunta ito sa bahay na bato. Alam nilang delikado ang gagawing yon ni Ramon. Subalit wala naman silang sapat na lakas na loob para samahan ito sa pagpasok sa ipinagbabawal na gubat. Ang paghiwalay ng mga kaibigan ay ang tamang hudyat sa pinaplano niyang gawin noon pa. Gusto niyang manmana ng bahay na ipinagbabawal ng kanyang ama. At yon ang tamang pagkakataon upang lihim niyang pasukin ang lugar. Kumpiyansa naman siya na kaya niyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa panganib na maaari niyang kaharapin. Hindi rin siya takot na mamatay. Gusto niyang matapos na ang pananamantala ng tangisngis. Pumasok na siya sa gubat. Inihinto niya ang ginagawang paghakbang nang makita ang isang lalaki na walang suot na pang-itaas na damit. Lumusong ito sa ilog at tahimik na lumangoy. Hindi niya kilala ang lalaki at mukha itong isang dayo na napadpad sa tumbok niyang lugar. Ngunit bigla ding napaisip ang binata kung totoo nga bang naligaw lang ang lalaking yon o kung doon ito naninirahan sa bahay na bato. Matagal na nagmatsyag ang binata. Tanga niya sa kanyang isang kamay ang matulis na kawayan. Maya-maya ay umahon na ito sa tubig at tahimik na pumasok sa bahay. Mabilis na kumilos ang binata upang sundan ng lalaking nakahubad. Sa isip niya ay nagtatalo kung tao nga ba yun o aswang. Dahil sa liwanag ng buwan, ay nakita niya ang loob ng bahay na merong katre. Hindi pa man nagtatagal sa pagmamasid ang binata,
ay may nakita siyang malikot na aninong paparating. Nagkubli siya. Muli ay may nakita siyang tao na naglalakad papasok sa bahay na bato. Nakatalikod ito sa kanya. Nakahubad din itong tulad ng nauna. Nangingintab ang katawan nito sa langis kapag natatamaan ng sinag ng buwan. Naghintay pa siya. Ngunit nang mainip at wala naman nang lumabas sa bahay na yon, ay nagpasya siyang sundan ng mga ito. Pagpasok niya ay wala siyang nakitang tao. Pero may nakita siyang sikretong pintuan na bahagyang nakabukas. Umaalingasaw ang masangsang na amoy ng pagkabulok. Malapit ko nang malaman ang katotohanan. Bulong nito sa isip. Natatakot man para sa sarili nitong buhay, ay mas nanaig ang pagnanais niyang tapusin na ang kalupitan ng aswang. Tahimik siyang pumasok sa sikretong silid sa ilalim ng lupa. Nang masanay ang paningin niya sa dilim, ay himalang naaaninag niya ang mga bagay na nasa loob. Mga nagkalat na buto at bungo ng mga hayop at tao. Nakarinig siya ng kaluskos. Maliit na silid yon, pero may lagusan na di alam ni Ramon kung saan patungo. Natakpan niya ang sariling bibig nang makitang hila-hila ng pangalawang lalaki ang nauna niyang nakita na naliligo sa ilog. Tila wala na itong buhay dahil hinihila na lamang siya nito habang hawak ang isa nitong paa. Kinaladkad niya papunta sa kung saan. Dahil sa nakita niya ay agad siyang umakyat pabalik sa itaas. Naghanap siya ng makukublian. Nakita niya ang ilalim ng katre at doon siya nagsuot. Bumaho ang lugar na kanyang pinagtaguan dahil sa nabahira ng amoy ng mga bagay na nasa ilalim ang kanyang suot na panyapak. May sumama pang ang uod dito. Kahit naduduwal dahil sa naamoy ng nakakasulasok sa ilong, ay pinigilan niya upang di siya makagawa ng ingay na maaaring makatawag sa pansin ng lalaking pumatay sa dayo. Nakarinig siya ng pagngasab at ilang saglit pa'y bumukas ang pintong yon na nakalagay sa sahig. Iniluwan yun ang lalaking kilalang-kilala niya. Siya ang aswang na nambibiktima at pumatay sa mag-inang Argo. Siya ang nilalang na palaging nananakot sa mga tao. Nakita niyang pinunasan nito ang labing nabasa ng dugo. Ang misteryo ng tangisngis ay meron ng kasagutan. Alam na ng binata na ang aswang na kinakatakutan ay walang iba kundi ang kanyang ama na si Apo Lakay. Ang butihing kapitan lingid sa kaalaman ng lahat ay ang nag-iisang aswang na nabuhay ng bombahi ng Kapas. Ang bahay na bato ang tangi niyang naging taguan noong mga panahong yon. At ginawa na rin niyang tapunan ng mga bangkay ng kanyang mga naging biktima. Nakikisalamuha ito sa baryo at namuhay na tulad ng isang normal na tao. Ginamit niya ang kanyang impluwensya at posisyon upang maprotektahan ang kanyang mga sikreto at maging ang bahay laban sa mga mapansamantalang tao. Binigyan niya ng babala ang kanyang mga kabarangay upang hindi na nila tangkain pangguluhin ang kanyang tahanan at maging ang panginginain niya ng hayop. Samantala, hindi alam ni Ramon na alam na ng aswang na may tao sa ilalim ng katre. Agad niya itong dinukwang at naabot nito ang kanang braso ng binata. Dumugo yun. Nang maamoy ito ng aswang ay biglang nagkakulay ang mga mata nito. Nilamon ng itim na kulay ang buo niyang mata. Napahalakhak ang aswang dahil hindi na nito kailangan pang magpakapagod para mangaso ng kanyang kakainin. Ang lalaking nasa ilalim ng katre ay biglang nawala ng malay dahil sa biglaang pagragasa ng gulat at sakit
dulot ng kanyang malaking sugat sa braso. Hindi na inalantana ng aswang na tingnan ng bago nitong biktima. Muli niya itong sinugatan habang nasa ilalim pa ito ng katre. Nang makita niyang humihinga pa ang pangalawa niyang biktima, ay kinuha niya ito sa ilalim at inilagay sa kama. Nagkaroon ng saglit na malay ang biktima. Itay? Bakit? Boses yon ng kanyang anak. Napaupo sa pagkabigla si Apo Lakay. Hindi agad siya nagsalita nang mabusesan ang kanyang anak. Binuhat niya ito at inilabas sa kanyang kubo upang mas lalong makita ito sa liwanag. Naliligo na sa sarili nitong dugo ang anak. Biglang nanikip ang kanyang dibdib nang mapatotohanang anak nga niya ang kanyang nasaktan. Hindi makapaniwala ang ama sa nagawang kahangalang yon ng anak. Hindi niya akalaing doon magtatapos ang kwento ni Ramon sa buhay niya. Ang sariling anak, ang pinakahuling biktima ng tangisngis. Umalingaw-ngaw ang malakas na pagtangis ng matanda, kasabay ng malakas na pag-alulong ng aso sa loob ng gubat. Anak, bakit mo ko sinuway? Sa gitna ng pagluha, ay nagawa pa nitong sisihin ang anak sa nangyari. Kinarga niya ito at pumasok silang dalawa sa sikretong silid. Naglakad siya sa lagusan at sa kabilang dulo nito ay matatagpuan ang bahay ng kapitan. Kinabukasan ay nalaman ng mga taga-baryo na namatay na si Ramon. Walang nakakaalam ng tunay na kinamatay nito. Ngunit sa pagkakataong yon ay hindi ang aswang ang kanilang sinisi sa kadahilan ng buo ang bangkay nito. Pinaniwalaan nilang may nakaaway na tao si Ramon at yon ang naging dahilan ng kanyang mga sugat. Pagkatapos na mailibing ang binata, ay nalaman ng mga tao na biglang lumayas ang asawa ng kapitan at iniwan ito sa hindi malamang dahilan. Samantala, habang pinagmamasdan ni Apo Lakay ang mga gamit ni Ramon, ay nakita nito ang ilang piraso ng papel at panulat. Doon niya sinimulang aminin ang lahat ng kanyang mga nagawa. Matagal siyang hindi lumabas ng bahay at di nagpakita sa mga tao. Hanggang sa nalaman nilang nagpakamatay ang kapitan. Uminom ito ng lason at namatay ng mag-isa. Kasabay ng pagkatuklas sa bangkay ng kapitan, ay natagpuan rin ng mga tao ang kwento tungkol sa aswang na tangisngis. Agad nilang sinuri ang mga detalyeng nakalagay sa huling sulat ng kapitan. Pinuntahan nila ang bahay na bato. Nakita nila ang napakaraming mga buto at bungo ng tao. Nagimbal sila sa katotohanang ang pinagkatiwalaan nila at naging kakampi laban sa aswang na tangisngis ay siya palang totoo nilang kalaban. Sa kasalukuyan ay sira na rin ang nasabing bahay na bato. Nasira ito dahil sa malakas na lindol at natabunan ng mga abo galing sa bulkan. Kasabay na rin gumuho ang ilan sa mga lagusan na ginawa noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. At kasabay ng pagguhong ito ay ang pagkalimot din sa masasaklap na kwentong nakapaloob dito. Ang kwento ng mag-amang Apo Lakay at Ramon ay hindi na naipasa sa mga kasunod na henerasyon. At ang lahi ng aswang na tangisngis ay natigil na at hindi na lumaganap pa. Kumalat naman ang kwentong ito sa iba't ibang panig ng Pilipinas dahil lamang sa naiwang sulat ni Apo Lakay.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang grabe na namang twist yung nangyari sa kwento na to, no? Ang galing, sobrang galing. Alam nyo, medyo kinakabahan ako eh. Kasi, bakit? Naikukwento ng aswang kung ano yung ginagawa niya sa mga biktima niya. So, dun pa lang sa part na pagpatay dun sa kaibigan ni Ramon, medyo kinakabahan na ako dun. Kasi iniisip ko na, patay. Yung aswang yung nagkukwento. Paano kaya ako nito? Yun na agad yung naiisip ko eh. Tapos, pagdating sa dulo, umamin pala yung kapitan ng barangay na siya lahat gumagawa ng krimen sa lugar nila. Kasi nga, gumawa pa siya ng sulat eh. Di ba? Maganda sana kung meron tayong picture ng sulat, no? Na kinuwento niya kung ano yung mga kaganapan dun. Pero siguro sa pagtagal ng panahon, sira-sira na yung sulat na yun o di kaya nalusaw na yun ng tubig. Di ba? Hindi natin masasabi. Pero malay natin, baka merong nakapagtabi. Di ba? Kaya gandang-ganda ako sa kwento na to. Lahat, hindi ko inaasahan na ganun yung mangyayari. Isipin niyo pati yung bida natin namatay, dun talagang kabang-kaba na ako na, naku po, patay yung bida. Pero, na-realize ng tatay ni Ramon na sobrang mali na lahat ng ginagawa niya. Pero hindi naman siya nagkulang na sa pagbibigay ng babala na wag pupunta ron. Pero syempre, hindi naman natin may iwasan eh. Unang-una, naging biktima niya sa lugar niya. Lasing yun. Diba? Alam naman natin lahat kung ano pakiramdam ng lasing, diba? Kasi hindi mo na makokontrol yan eh. Lalo na pag yung sobrang lulun ka na sa alak. Tapos sumunod namang biktima, yung nanay ng lasing. So, ang mangyayari niyan, dire-diretso na yung paggapang hanggang sa, yun na nga siguro yung pinakamasakit na mangyari. Maubos niya lahat ng taong nakatira sa lugar nila. Kasi wala namang maglalakas loob na huntingin siya ron. Unang-una, siya yung barangay. Siya yung kapitan ng barangay. Siya yung nagbibigay ng patakaran sa lugar. Diba? So, para sa akin, maganda sobra yung kwento. Kaso nga lang, nakakalungkot kasi ubos silang lahat. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.